Hello guys, good morning. So it's Thursday, April 2. I don't know if ma-upload ko to few days after i-vlog. But yeah, it's already 12:33 and look at me now. Look at me now. Ewan ko bakit muta-muta pa nga ako eh. So kanina pa ako nagising, mga mag-11 na. And then, nagising ako sa bed, nagtingin-tingin ako sa Pinterest. Pagkagising ko naman, ang ginagawa ko, mail. Check na ako emails about my travel cancellations, yung mga updates. Kasi, pupunta kami ng Pilipinas this May, kaso di matutuloy. And, nag-check ako ng mga shopping online shopping application like Vont Privé, Showroom Privé, Shein, yung mga lagi kong binibilhan. And, so ayun, kaya gantong oras na ako tumayo. It's a good day! Ang ganda na siya ng araw. Tignan natin kung malamig. So, hindi siya malamig guys. Ang sarap sa labas. Mamaya lalabas ako. Anong oras na? It's 12:36. Exact talaga na time. 12:36. And today is my 26th days of home quarantine. I'm getting used to it guys. I think pag natapos tong coronavirus na to, ay hindi na ako sanay mag-work. As of the moment, for 26 days, hindi pa ako lumalabas. So, I cannot show you how it is outside. We have a rule here sa bahay na yung husband ko lang lalabas. Isa lang yung lalabas. And when he arrived in the garage, need to sanitize, take off all his clothes. So, siya maglalabad direct ng mga damit niya. And hindi ko hawakan yung damit niya. Siya yung maglalaba, naglalagay sa machine. And then, ayun. Ako na lang yung sasampay. And then, diretso sa bathroom and then ligo. Lagi talaga. Teka, gawa na tayo ng ating breakfast habang nagkukwento ako. Ayun. Ano pa bang ganap dito sa aming home quarantine? Iba-iba kasi, minsan movie, minsan kanya-kanyang phone kami, minsan naglalaro kami ng Uno, minsan, pero lagi kami kumakain ng sabay. Sa harap ng TV, minsan sa table. Ano pa ba? Good point dito sa quarantine namin is meron kaming garden. Malaking garden talaga or terrace. Kasi pwede kaming lumabas dito. Alam mo, yung public kasi lumabas, public place. Like, pwede naman jogging for maximum, 1 kilometer lang. And then, kung gusto mo lumabas, pwede ka lumabas sa terrace. Terrace mo or within your property, yun. Para mas safe. Hindi naman para sa kanila, it's for us din. So, hindi kami talaga naboboard sa loob ng bahay. Imagine that. Lalo pa kaya yung mga tao na mag-isa lang, tapos nasa apartment, parang, if you have a hobbies, or if you like doing something new, I think hindi ka naman maboboard. About food naman, dito sa amin, okay naman yung food. We have 3 refrigerator. Malaki siya, American refrigerator. And sa baba, merong single. So, enough naman. Yung baba nga hindi pa nga full. Kasi pwede naman kami lumabas. At saka, ayaw namin mag-stock ng too much. Ang stock namin dito ay for 2 weeks. Maximum 2 weeks. And, ayun. Kasi nakakalabas-labas ka naman talaga. Be safe lang na huwag ka lang mahawaan. And then, everything will be alright. Say alright for today. So, wait lang guys. Tingnan nyo yung banana ko, Inaano ko siya kasi gagawa ko ng banana cake uli. Gumawa ko ng banana cake last week with walnuts, banana, and ayun. During this freaking quarantine, gagawa ko ng banana cake.
So, yung ginawa ko siya last week and nagustuhan namin siya talaga, especially with coffee. With dalgona coffee. Ayun. Ano ba bang ganap sa aming, aming home quarantine? Wala kasi si Max dito, guys. Nasa work siya. So, sinabihan ko siya na pag lumabas siya, magdala siya ng GoPro. Kaso lagi niya nakakalimutan kasi normally pag nag-grocery siya ay after ng work niya. So, ayun, hindi niya nadadala. Nakakalimutan niya. So, luckily, I paint, I cook. I know how to paint. Even if you don't know how to paint, you can still paint and discover your hidden talents, diba? So, I paint. One time lang, and after that, wala na akong gana mag-paint ulit. I sing, I cook, I bake, I play with my husband. Ano pa ba? I watch movies, Netflix, and I'm actually waiting for La Casa de Papel, or Money Heist, kung tawagin. And, which is, na magiging out this April 4. Oh, andyan na si Max. Andyan na yung asawa ka. Ganyan na tapos. I'm so happy. Oh, wala pang pagkain. Wala pa siyang lunch, guys. So, after ng work niya, grabe, wait lang. Sorry kasi talagang wala ako sa mood maghilamos pa. Okay lang, hindi naman mabaho. So, normally pagdating niya galing work din, naghihilamos din siya. Nagtatanggal niya. Parang after grocery lang, ganun. Pag nagbe-breakfast ako, guys, which is very rare. Kasi, ayun nga, hindi ako morning person, afternoon or night person ako. Or kung anumang klaseng yan. Hindi ako morning person. Pag nagigising ako ng mga aga, normally natutulog uli ako. So, super rare ko lang mag-breakfast. Even pupunta ako sa work, hindi din ako nag-breakfast kasi mag-work naman ako. Ang work ko ay start ng 10:30. And then, ang gising ko na nun ay 9:40. Imagine, di ba? Konting minuto lang. Parang hilamos lang and then go na. Yes, hindi po ako naliligo sa umaga before ako mag-work. Sa night ako. Pero hindi ko binabasa yung buhok ko. Ano lang, body ligo lang. Half bath lang. Andiyan na siya. Allô mon chéri. Ça va? Ça va super bien. Oui. T'es recording ou quoi? Oui, oh c'était sexy Nickel. You want to take a ligo? Non, elle me note dedans, elle peut pas. You will go back, why? Parce qu'elle me note dedans. Ah bon? Ouais. Coucou mon amour. Coucou chéri, what you will eat? Oups. What are you doing? Du reste? Barbie, sabi ko na. Sabi ko na, Barbie. And then, my almond milk. Ayan. And then, ito yung shake na on the go. Pag nagmamadali ka na talaga, ilalagay mo lang siya at night and ayun. Ready to rumble. Okay na siya for me. So, next ay ilalagyan natin siya sa ganito. Pwede nyo naman kainin dito kung on the go kayo talaga na nagmamadali na kayo. Pwede nyo naman dito. Pero ako kasi, nandito lang ako sa bahay. Gusto ko tsarain. So, ayan. Nalagyan natin siya ng chia powder. Ng chia. So, ayan. Chia seeds ang ginagawa ko. Pag gaganto ako, 1 teaspoon lang yung nilalagay ko. Hindi maganda yung marami, guys. I know this is healthy. But, pag nasobrahan kayo, hindi, lalo na first time nyo, hindi din maganda sa health. So, 1 teaspoon lang nilalagay ko. Normally, you need to soak it in the water, hot or cold ba? Normal ata lang. Hindi ko alam kasi never ko ginawa. Kasi normally ako, pag nag-breakfast ako,
hinahanda ko overnight. So, hindi ko na kailangan ilagay yung chia sa water kasi nag-ano na siya eh. Nagtatransform na siya sa oats. And then, nalagyan ko rin siya guys ng maple syrup. Guys, I'm ready to eat. Haluin ko lang siya. So, here's my yummy breakfast. First time ko kakainin yung chia na ganito na hindi ko muna inano. Hindi ko muna siya in-overnight. Ang maganda din kasi sa chia guys na talagang na-experience ko na kasi hindi ko naman first time kumain ng ganito. Ang maganda sa chia guys, pag kumain ka, aside sa bloated ka, pag kumain ka, hindi ka talaga magugutom agad. Pag normal oats lang without chia, gutom agad ako 12 p.m. And every time na kumakain talaga ako nito, 10 hanggang 2 p.m., hindi pa ako gutom. About my family in the Philippines, okay lang naman sila. Nagkasakit yung kapatid ko, nagka-ubo siya. Ako talaga takot na takot ako, as in takot na takot. Akala ko may coronavirus na siya, so sabi ko, huwag kang makikipag-usap sa mga kapatid sa kay Rebecca, yung kapatid namin bunso, tsaka sa papa ko, kasi 3 lang sila sa bahay. Like, huwag kang makikipag-usap, kunin mo na yung sarili mong plato, magsari-sarili ka na talaga. Tapos yung alcohol mo, maligo ka sa alcohol everyday. Ginaganon ko talaga siya. Wala na naman, kasi nag-jogging siya. Tapos siguro yung pawis, natutuyuan, kaya gano'n. Yummy. Yung oats, shinake ko with banana. Pwede din kayo maglagay ng chocolate chips. Kung mali kayo ng chocolate like me. Ginagawa ko yun minsan eh. Nagawa ko na siya one time. Kasi nung first na gumawa ko ng chia overnight oats na yan, nag-try ako with strawberry, banana, chocolate, banana. Lagi may banana kasi I love banana. Ang laki ng gastos dito sa quarantine na to guys ah. Kasi ako now, hindi ako mapag-work but I think 80 or 90% ng saldo mo lang yung makukuha mo. I think ganun. I'm not sure na. Pero ako, hindi ko ba nakukuha. To be honest, I'm negative 100 euro din siya. It's because nag-stock kami yung ngipin kasi may yung sweldo ko kasi laging late pero kailangan ko mag-save ng April 1. So, save ako ng para sa teeth kasi every 6 months siya binabayaran and pag na-miss ko yung 1 month, magkukulang ako ng 100 euro. Kailangan mag-save. So, hinintake ko yung sweldo ko. Buti nga may sweldo pa eh. Let me know guys kung paano yung usap niyo ng boss niyo about your salary. Kasi dito, yung government yung mag-decide kung 50%, 90%. So, sa pangkalahatan na yun. Sa Pilipinas kasi ata, depende sa company. But, yung brother ko, pinaloan siya ng company. Tapos, bawas sa sweldo yun. So, I think okay lang naman. Wala naman daw interest. And guys, babay na malulobot na ako. So, thank you so much for watching this nonsense vlog. And ayun. Bye! Like nyo kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, okay lang. Subscribe if gusto nyo. Kung ayaw nyo, okay lang din. And yan. Bye-bye! Ingat po kayong lahat. Sarap. Try nyo bukas.